So what is up mga ka-Chocomoito? Bagong araw, bagong video na naman. Para sa ating video tutorial today ay pag-aaralan natin kung paano i-convert ang USDT to AUD. So ano pa ba hinihintay natin mga ka-Chocomoito? Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Arat na! Ayan mga ka-Chocomoito, after mag-login ay punta lang tayo dito sa markets. Ayan, and then click lang natin yung spot markets. And then type lang natin yung AUD. So, ayan, nandito tayo sa USDT. So, click lang natin yung trade. Ayan. And then, kapag andito na tayo, scroll down lang natin. And then, dito sa spot, meron siyang tatlong uri, no? Yung limit, market, and stop limit. And then, yung kadalasan ginagamit ay yung limit at yung market. Kapag yung limit ang pinili mo, yung order mo, hindi siya agad-agad mapoproseso kasi mapupunta siya sa open orders. And then, mafe-fill lang siya once na much better na yung price or andito na yung specific na price na hinahanap mo. Unlike naman sa market, kapag dito tayo nakipag-transact, agad-agad na mafe-fill yung order mo. So, ang gagawin natin ay dito tayo sa market. So, dahil meron akong USDT at gusto ko ng AUD or ng Australian dollars, no? So, ang gagawin ko lang, i-maximize ko lang yung laman ng aking USDT. So, pwede naman din natin dito i-type. And then, after nyan, click lang natin yung buy. Then, ayun, order created and then order filled na. So, ganun lang siya kasimple. So, check natin sa ating wallet, fiat and spot. Ayan. So, ganun lang siya kasimple, mga Chocomoito. Nandito na siya sa ating AUD. Ayun mga Chocomoito, if nagustuhan nyo itong video tutorial natin today, please don't forget to like, share, subscribe, and i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video uploads. So thank you sa panonood at kita-kits ulit tayo sa ating mga susunod na video tutorials. Ingat mga Chocomoito!